So what's up guys, so ngayon ano naman, try tayong mag change oil tsaka magpalit ng tensioner. Ayan, papalitan ko yung spring ng tensioner. Dalawa yung binili ko eh, isang makapal tsaka isang medyo manipis. Ayan siya. Tatry ko sila pareho, tignan ko kung alin yung mas okay. Sa pagtanggal pala ng sa tensioner 14. Ito, 14. Sa drain plug naman ng ng oil 17. Ito. Sa drain plug 17. Yan, 17. So, yun, tatry natin sila ngayon. Ito nga pala yung sa tensioner, and then tapos yung isa na medyo malaki, ito, ayan, ito yung sa sa drain plug ng oil. Ito yung sa tensioner, ito yung maliit, yung 14, ito yung 17. Unahin ko muna tong sa tensioner, kasi pag binuksan to may lalabas na dito oil para pag nagpalit na tayo ng oil, huli na kompleto pa rin yung oil natin, hindi na bawasan. Kaya ito muna, sige, buksan natin. Medyo matigas siya. Tomorrow. Yes! Oh. Tigas. Tigas eh. Hindi kasi unang hindi, okay na. Lumuwag na. Siyempre, yan, hindi mo pwede naluwagan natin. Sana wag malawas thread. Kasi alam mo may spring to. Ayan na, tatalsik na yung spring. Tapos may lalabas dyan ng oil. Ayan, lalabas yung oil. Tapos ito na yung spring. Tatay, ito na yung pinaka niya, pinaka-head. Pinaka-head. Yan, yung langis. Ito yung galing dun sa loob. Hindi ko alam kung medyo malambot na. Ito yung ipapalit ko. Ito yung ipapalit ko. Try natin kung maganda yung Hindi ko man nalalagay ito, masyado makapal. Nabili na isa eh. Ito, masyado siya makapal. Baka mamaya tatry ko muna itong medyo kamuka. Gagawa niya, nakahiga yan. Ang kitang-kitang mo yun. Meron. Agilid mo. Thread mo. Diba yan? Yeah. Huwag naman. Yeah. Medyo mahirap pala ito ipasok.
gumamit na ako nito pala. Hindi advisable na gumamit ng ganito. Nabibilog. Dapat talaga ganito. Ganito talaga dapat. So, higpitan ko na. Lost thread. Okay na. Palitan ko na siya. Tapos ngayon naman, de-drain na natin yung ano. Drain na natin tong langis. Nagalan natin yung ano, tong tornilyo na to. Ito yung 17. Yan. Mas the best talaga ganito yung ano niya, gamit niya na pambukas. Huwag yung mga labi na katulad na ito. Kasi nabibilog siya. Sa sobrang tigas, pag puwersa mo mabibilog, nasisira yung tornilyo. Kaya mas the best to. So ayan, buksan natin. Ito. So pag ganun din, pakaliwa. Ayan. Bumukas na siya. Bumuwag na. Tapos ayan lang. Tapos ito, handaan nyo na yung pansalo. Buksan pala muna to. Ito. Ito, bubuksan pala muna to. Parang dipstick niya. Ito. Siya na madilim, pero adjust ko na lang siguro. Ayan, angat lang natin. Ayan, angat na siya. Balik ka na dito. Ayan, paluwagin mo lang. Oil. So medyo malinaw pa naman, pero gusto ko nang palitan kasi halos naka ano na siya, 2,000. Ang goal ko nga sana ting 1,000 lang, mag-change oil na ako. So yun, antayin natin siya 2 hours, 1 hour or 2 hours. Mas maganda, mas drain na drain, mas maganda. Sige, maya na lang ulit. Balikan natin. So yun, kailangan tumutulo. Tapos na kaya ito. Try ko i-cake. Tumutulo ba? Wala lang sa akin. Wait, tulak lang konti. Ayan, may tumulo ulit eh. Ito nga palang gagamitin ko langis. Shell Advance na 15W40. 1 liter siya, kaya susukatin ko siya dito. Ito, may nakalagay dito 800 ml eh. Sasali ko siya dito. So nilinis muna to. Ginagamit din kasi ito ng ano, kapatid ko.
na mekaniko. Ayan. Ito rin yung gagamitin ko. Ayan. Salin ko lang siya. So kunin natin yung drain plug na ano, yung tornilyo. Sakaduhan muna natin. Sakaduhan muna natin to. Bago natin isali yung langis, syempre tatapon. Ayan. Malambot lang naman yan eh. Ayan. Lupitan nyo lang ng kamay kung sa kaya. So pag hindi na, gamitin nyo na yung ano, yung ito, yung 17. Mga pala yung pagigpit dito, dapat huwag mong lulosta din yan. Dapat saktong sakto lang talaga. Since sumiinit naman yung makina, bakal naman to, nag-expand naman daw yan. Kaya hindi agad-agad yan mahuhugot. Pero maganda pa rin, i-secure mo ng sikip yan. So yun, sikipan natin. Yan. So lagyan na natin yung langis. Dipstick. Hindi naman siya na magpas dun sa ano. Sakto lang. Ayan o. Sara natin. Ipitan natin. Success. Yan, tumagas. Yan sa mga nikita natin. Tapos ng lagyan ng langis. Buksan yung makina. Sabi ano, at saka natin tayo parang medyo umikot yung ano. Ang naka-off lang. Tsaka lang eh, para umikot muna yung ano, langis. Pero mga 6. Bago natin switch off. Sige, ayan natin.
kanina parang medyo may maingay eh. Pero nawala. Hindi ko alam kung saan yun. Wala naman siya. Ayan. Wala naman yung ingay. Kaya yun pag parang ang ingay eh. Siguro dahil sa pinalitan yung tensioner, pinalitan yung spring. Wala mo. Pero tingnan ko kung try ko mamaya. Try ko patakbuhin. So yun na guys, naingay talaga yung upuan ko. Upuan ko siya. Ayan. Yung unang bukas ko, diba pinalitan ko yung tensioner, parang ang ingay banda rito. Narinig ko. Pero nung tumagal-tagal na, nawala naman siya. Since nagpalit din ako ng oil siguro kasi hindi pa ako makalat talaga yung yung oil. Kaya medyo maingay yung tunog. Pero ngayon nawala na. Medyo tumahimik na siya. Ayan na siya. So mamaya, testing ko na. Testing ko siya paanda rin kung gumanda ba yung gumanda yung takbo niya o... Enter authorization code. Command codes verified. Affirmative.